what we call the PowerPoint Online. Okay? So again, when using PowerPoint Online, so dapat meron kayong tinatawag natin yung Office 365 account kasi hindi po siya gumagana sa free account lang po. So dapat Office 365 account lang. Okay? So what are we going to do kung gusto natin i-access si PowerPoint Online? Okay? So incognito lang ako para mabilis. Okay, so open po tayo ng browser, any browser. Pwede po si Google Chrome, pwede po tayo kay Microsoft Edge. So binubuksan ko lang po yung mga possible browsers na available po sa akin. Ayan, so from here, type natin si office.com. Ayan. Log in your credentials po sa Office 365. No? Pwede po kayong sumabay kung magamit po tayo ng laptop or desktop or even your cellphone po. Okay, and then ilalagin ko lang po yung account ko. Ayan. So yung mga login credentials natin. So here, so ito na po yung dashboard ko, no? So from here, open po natin si PowerPoint. So now, when I click this one, so since I'm using the browser, kaya po siya nagiging online kasi nakakonect po tayo sa internet. Ayan. So when I click on this, okay, PowerPoint, so parang ano rin siya, no? Yung interface ng PowerPoint natin. So, bubukas din ako ng desktop application natin, PowerPoint, para makita niyo yung difference. So, ito yung desktop app natin pag binuksan natin. No? Then, ito naman yung PowerPoint online natin. So, medyo may difference lang siya sa mga features. No? Medyo may kulang siguro. Yan. Pero all in all, yung functions niya are just the same. Okay? So, punta tayo kay new blank presentation, for example. Or if you have a PowerPoint in your dashboard here sa PowerPoint, pwede mag-open. So, halimbawa ako, meron na ako all about Microsoft Forms yung ano ko, yung presentation ko. Yan, i-open ko lang siya. Okay. And then login lang ako. Yan. So, ito na yung PowerPoint online ko. Okay. So, tingnan naman natin yung sa desktop natin. Halimbawa, ito. Yan. Ito yung desktop ko. Desktop version ni PowerPoint. So, tingnan niyo yung mga controls o yung mga ribbons dito. Compare natin sa online. Okay? So, medyo may difference, no? So, yan. May difference siya ng, sa mga controls or commands, ribbons here. Okay. So, one of the features ni PowerPoint online is, no, it is automatically saved. Tingnan nyo po yung nasa bandang taas ko. Hindi ko na kailangang mag-control S, no, from time to time para i-save yung ginagawa ko. So, halimbawa, ito, i-delete ko yan. Pansinin nyo po dito, no, kung ano yung mangyayari. Ayan. So, saving. Nakita nyo po, mabilisan po yun. Or undo ko po, tingnan nyo po, from save, magiging saving. Ayan. So, hindi ko kailangang click ng save or control S from time to time. So, automatically nasi-save po ang ating PowerPoint document or PowerPoint files po sa online. So, yan po isa sa mga features. Other thing is, we can present this PowerPoint, no, live, no? Paano live? Para tayo nag-i-stream, no? So paano natin ginagawa yan using this PowerPoint online? So you can hop in or go to slideshow here, click on slideshow, and then you will be given these controls here or choices from beginning ba, current slide, present live, always use subtitles, and rehearse with coach. Okay? So, sabi natin, gusto natin mag-stream, no? Live stream ng ating PowerPoint, pwede natin gawin. So, pipiliin natin si Present Live. Okay, let's see what will happen if I click on this. So, meron siyang lalabas yung welcome message ni PowerPoint. So, allow lang natin. Ayan. So, nakikita po ba natin yung screen, mga ma'am and sir? Yes po, sir. Yes po. Okay, so ito po yung welcome greetings po ni PowerPoint or welcome message. So when I proceed next, ayan, pwede nyo po sa inyo, at your end po, pwede nyo pong i-screen, i-scan to yung QR code or
you can type this link, no, sa inyong browser para maka-join po kayo sa aking PowerPoint live presentation. Sige po, pwede po kayong join. And then from here, kung may papasok po, ayan po, magkakaroon po ng mga numbers po dyan, kung ilan yung nakapasok, currently kung ilan yung nakapasok or naka-join. So if you have QR scanner sa inyo sa mga cellphones nyo or naka-open kayo ng browser, pwede nyo i-type to or you can scan this QR code using QR scanner sa cellphone nyo po. Okay, so sige po, kung wala po, yan, pwede na akong dumiretso. Okay, show slides. Yan. Okay. So halimbawa, ito yung ano ko. Ito yung PowerPoint ko. Anytime no na may gusto pong pumasok, pwede po nila i-follow tong ano, ayan, itong code na to or yung link na to para maka-join po sila sa PowerPoint live ko po. Ayan. So, ayan. So, skip lang natin. Balik tayo sa resume natin yung session. Ayan. So, ito po yung mangyayari. Okay, ililipat ko lang po yung ito. Okay. So, yan. So, sa PowerPoint live po, yan. Nakikita niyo po ba itong controls dito sa bandang baba po? Yan. Nakikita niyo po ba? So, we have the speaker or the microphone here. I can toggle it on or off para po i-mute yung mga participants. No? Yan. Yan. Pwedeng, ito po yung ating next, back and next button po. Arrow next. Yan, and arrow back. Ayan po. Okay. So, ito po yung mga controls. Okay. So, again, this is PowerPoint live. I'm presenting live my PowerPoint na para tayo nag-stream. Okay. And then, this button here, when I click on this, dito po lalabas lahat ng slides ng aking presentation. Now, question, sir. Makikita po ba yan ng mga audience or ng mga participants? Hindi po. Kayo lang po yung mismong nakakita dito. For example, from slide 1, kinlik ko siya, and then I want to jump to another slide na hindi napapansin ng audience na lumilipat ako ng slide or nagja-jump ako to another slide. I'll click on this. For example, from the introduction, pupunta agad ako dito sa tinatawag nating objectives ng ating halimbawa ng ating session. So without being noticed by the audience, pwede ko siyang i-click, pwede akong mag-jump from slide 1 to slide 4 without being noticed by the audience. Ayan. So parang nag-next slide lang ako. So ayun yung gamit niya. Okay? Next thing is itong nakikita niyong subtitles dito sa baba. So this is what we call the closed captions. No, or yung tinatawag na subtitles. Again, this is another accessibility feature ni PowerPoint, no. Meron din si desktop version niya, no. Meron din. So this again providing accessibility sa mga sa mga participants na visual, no. Gusto nila may nakikita sila. So yun, pwede yan. Okay. So another thing here is the pen. Yan. Pwede kang gumamit ito for halimbawa emphasis, yan. Gusto mo magsulat somewhere on your slide, pwede yan. Yan, emphasis Microsoft Forms, the digital blah blah blah, yan. For example, ito yung gamit niya. And then next, pwede kang gumamit ng highlighter, halimbawa ayan. Yan, gusto mo i-highlight yung MEA, yan, Office 365 empowerment, pwede yan. Okay? And also, again, eraser, halimbawa, tapos ka na, gusto mo i-erase, yan. Erase mo lang. Mawawala na siya. Okay? Ayan. Okay, next. Another color. So, halimbawa, nagsulat ako ng marami. Nagsulat ako ng marami dyan. Ayan. Then, gumamit ako ng mga color. Highlighter. Hina-highlight ko yan. Okay, ayaw mo yung paisa-isang erase. Gusto mo erase ng isahan lang. Okay? Balik tayo doon sa dito sa button na to. And then, erase all ink on slide. Parang ibabalik niya sa default. Okay? So when I click on this, so lahat ng sinulat ko dyan, i-erase niya lang ng isahan. Okay? Next, and then I can choose colors from this array. Yan, kung anong gustong color yung gusto kong gamitin. Pwedeng pula. Okay? Pula.
Yan, pwede kong baguhin yung color. Yan. Pwedeng blue. Yan. Halimbawa, yan. So, there. Then, this one is the subtitle. Yan. Okay. So, this one nakatagal off yung subtitle natin. So, bumalik siya sa default na ano niya, screen size. Okay. So, when I click again this one, this will activate again the subtitle or the closed captioning feature ni PowerPoint online. Ayan po. Okay, another button here is this one. This will provides you some information about your PowerPoint Live. So, ibig sabihin yan, ilalabas niya kung ilan yung tao na naka-join sa session mo. Okay? Pwede mo rin i-copy yung link na to ng PowerPoint Live mo. Okay? Pwede mong ibalik from the welcome screen kanina yung welcome greetings ng PowerPoint. Yan. Pwedeng ibalik doon. Ayan, ito. Para maka-join ulit yung mga gustong pumasok. Ayan. And then, again, next slide lang, show slides lang. Pag halimbawa, naka-join na lahat. Naka-join na. Click show slides. Ayan, babalik siya doon. And then, click natin ulit. Then, merong show audience reactions. Pwede yan. So, pwede natin i-toggle off. No, hindi natin nakikita yung mga audience reactions. Halimbawa, nag-like sila, nag-heart para hindi hindi siya nakadagdag ng visual pollution, no? Yung ba nakaka-cause ng confusion habang nagpe-present ka. Pwede rin kung gusto mo na may lumalabas diyan na heart, na like that, pwede mo i-on. Yan. And then if you're done what we call presenting, you can now end the session and then you will be out from this. Okay. And then the last button here is this one. Okay. It will resume to your PowerPoint. And from there, you will be given the two options, resume session and end session. Okay. Halimbawa, tapos na, you can now end session. And also, you can share this, naka-online ka, so pwede mo nang i-share yung PowerPoint mo, no? This one, to the participants kung gusto mong i-share. So, click mo lang yung share. Then, halimbawa, anyone with the link, lahat ng bibigyan mo ng link, pwedeng maka-access sa PowerPoint mo. And then, pwede mo silang bigyan ng expiration date hanggang kailan available yung PowerPoint mo. Pag lumagpas sa expiration date, no, hindi na sila makaka-access sa, halimbawa, dito sa PowerPoint mo. Yan, halimbawa, hanggang lang to, bukas. Okay? Then, pwede ako maglagay din ng password. Okay? So, pwede ako maglagay ng password dyan. No? Then, I can also, this one, I think, can be activated. Pag naka-block siya, ibig sabihin, read-only lang yung PowerPoint mo. For viewing purposes lang. Pero once na naka-activate yung block, naka-slide to the right to, ibig sabihin, downloadable yung file. Pwede mo siyang i-download. And then, for example, na-set mo na yung settings, just click on apply. Yan. Then, you can click now send. Yan. Yun. Then, pwede ka kung may mga specific email addresses ka na padadalhan ito, pwede mo i-type. Then, pwede ka magdadala ng message. For example, dear Tita Charo, this is the PowerPoint presentation I have used in our webinar session. So kindly download now. Okay. Yeah, mga tipong ganun. Okay. And then from here, ano pa ba yung iba? Okay, let's go back to our desktop version. Okay. Check natin yung desktop version. Ang dami nakabukas. Wait lang ha. Close na natin ito. Okay, let's move back sa ating PowerPoint. Okay, let's have a new PowerPoint presentation. Okay, close lang natin. Yan, bawa ito. Okay, now, so in using PowerPoint, no, if you are connected to the internet, ito yung mga bagong features ni PowerPoint. Papakita ko lang. Saan ba yun? Pakita ko lang yung Ito yung i-discuss natin. So, ito yung mga features niya, no? Quick starter.
So ito lang yung ano natin, i-discuss natin yung mga online, quick starter and morph and 3D model, okay? So baka i-discuss kasi ito ng ano ng another speaker para hindi ito magdoble. Okay? At kasi ang quick starter, morph and 3D model require internet connection. So dapat naka-online ka. Okay? So let's have the desktop version. Okay. So ang nangyayari minsan halimbawa sa school, no? And then meron kayong internet connection, nagko-conduct halimbawa si ma'am principal or si sir principal, gusto niya na mag-conduct ng lab, and then meron siyang certain topic doon na pwede namang ma-search sa internet. Halimbawa, meron siyang file, then biglang hindi niya makita. Hindi niya alam kung saan niya na-save. For example, then ikaw as ICT, sinabihan ka, Sir Henry, download, gawan mo nga ako ng PowerPoint presentation ng halimbawa topic sa computer. Tapos sabi mo in an instant dapat meron, sabi niya kailangan meron ng PowerPoint within 5 minutes. So parang ang ikaw as bilang ICT yung nautusan, parang napaka-imposible no, in 5 minutes gagawa ka ng presentation sa ng topic mo computer, then lalagyan ng mga design, transitions, etc. No? So with the use of quick starter, in just less than a minute, you can create a PowerPoint presentation. So paano natin gagawin? So again, dapat nakakonect po tayo sa internet. Okay? So from here, okay, bukas tayo ng isang panibagong application. From the scratch, open natin si PowerPoint. Okay? And then from here, go to more things. Yan. Okay, so meron dyan lalabas mga templates na tinatawag. Ayan. So ang hinahanap natin is si Quick Starter. Ayan po, i-click natin si Quick Starter. Sir, sino po ba si Quick Starter? So si Quick Starter is one of the features ni PowerPoint that helps you or assist you in creating instant PowerPoint presentation. That requires internet connection dapat. Okay, so for example, nautusan ka ni ma'am or sir principal na gumawa ng presentation niya about computer kasi magla-lock session kayo. So type mo lang dyan computer, then click on search. Hahanapan ka instantly ni Quick Starter ng mga topics about computer. So ayan, for example, computer, ito na yon. Click mo lang yan. And then ito yung mga possible discussion or mga topics under sa computer. Halimbawa, sino-sino lang ba yung kailangan ni sir na dyan? Halimbawa, etymology, history lang kailangan ni sir. So i-uncheck ko si etymology. History lang. Type, hardware, software, networking, unconventional. Uncheck na natin itong future at saka professional. So ito lang aning yung kailangan ni sir. So I'll click next. So, ngayon, maggagawa siya ng design ng template ng topic mo. So, antayin lang natin ng konti. Yan. So, ito na yung magiging itsura ng ng slides mo. In an instant, meron ka na ngayong guide or outline ng PowerPoint presentation na ibibigay mo kay ma'am or sir principal. So, click create and see what will happen. So in less than a minute, you will have now a guide or outline presentation nung pinagawa sa iyo ni ma'am or sir principal. There you go. Okay. So so ito naka-hide to. So ito yung niya parang introduction lang ni ni Quick Starter. So ito yung original natin, okay? Halimbawa, ayan, meron ka ng outline or guide. Parang hindi ka kumbinsido. Okay. Isa pang sabihin natin kaakibat ni Quick Starter when creating a good or nice presentation to give look and feel na tinatawag ng ating slide is si design ideas. Okay? So under here sa inyong home tab or home ribbon na sa pinakadulong bahagi po, click natin si design ideas. So pag-click natin, it will generate or create lots of
the style, no? Nung slide, ito current slide natin. Halimbawa, computer, you're talking about computer. So, ano ba, pili ka dyan. Ito yung default natin. Gusto ko, ito, halimbawa, ito yung magiging design ng aking, ng aking first slide. Then next, ito yung next, next slide. So, meron na uli dyan, mga design ideas, no? Na pwede nating maklik instantly, na hindi na tayo mag-iisip pa, ano kayang style or ano kayang layout ng gagawin ko sa slide na to. So, kakain ng oras, yung gugutumin ka kasi sa kakaisip kung paano mo siya gagawin. So, with the use of design ideas, automatically, tutulungan ka niya, no? So, magbibigay siya ng mga suggested style, no? Para merong tinatawag na look and feel yung mo slide. May bagong itsura. Okay? So yan, halimbawa, ito yung topic mo, ito yung gusto mo maging isla, ang forma ng itsura ng slide mo. Ayan. And then ano pa ba? Bawa types of ayan, of computers. Para magbigay lang siya ng idea. Halimbawa, so wait lang natin. Ayan, halimbawa, ito, types of computers. And then, pwede ka mag-attach na dito ng mga picture lang. Ayan. Halimbawa, ayan. So, this is how are we going to create an instant PowerPoint presentation using Quick Starter. And also, kakambal niya or kaakibat niya si design ideas. And next, using the latest transition ni PowerPoint when you're connected online is tinatawag natin si Morph. Ayan, si Morph. Ayan. So, si Morph is available only when you are connected to the internet. For example, ayan. Ito yung PowerPoint natin. Okay, bababa ko lang. Ito yung slide natin. Then, I'll make a duplicate copy of this. Okay. Okay, namlaw sa bigas agad. Okay, halimbawa ito yun. Then, from here, from the word computer, okay, pupunta ako sa pangalawang slide or yung duplicate copy niya, babaguhin ko ngayon siya. Okay, halimbawa, computer, gagawin ko siyang history of computers or computer lang, halimbawa ito. So, from here, mag-apply tayo ng transition na morph dito sa slide na to. Okay, click natin si morph. Under transition ribbon, click on morph. Okay. So from here, hanapin natin si effect options. So since text to or character to, yung itong ginamit natin, pwede yan. Okay. So here, so halimbawa si computer na gusto ko, si computer, okay, magta-transform into this one with the effect of morph. Paano natin gagawin? Okay, highlight natin yan. Halimbawa, yan. Go to effect options and then since pwede tayo sa words or pwede rin tayo sa characters. Okay, pwedeng words. Halimbawa, yan. Okay, when we play this one, slide natin, check natin kung ano yung itsura. Move natin po. Okay, yan. Malaki ko lang. Okay. From this slide, when I click next, ito yung magiging itsura niya. Okay? So, parang nag-fade. Pero when we apply the characters, yan. Okay, tingnan niyo yung nangyari. Diba? So, let's play in a bigger screen. Okay? From this, when I click to the next slide, ito po yung transition na nangyayari. Yan. So, pwede rin, halimbawa, gawa tayo ng next slide. Okay, halimbawa, PowerPoint. And then, Control D. Ayan. Gagawa tayo. Tingnan natin gagana yung andito. Random text. Ayan. Halimbawa, ito yung ito yung text. Okay. So, applyan natin siya ng morph. Ayan.
And then after applying the morph, go to effect options and then choose characters. Okay, then let's try to play. So from this current slide, when we click next, so ito yung magiging effect niya. Okay, so pwede siyang ano dito, tawag dito, palit-palitan doon sa ano sa effect options. Okay, what else? Pwede rin sa shapes, halimbawa, mag-draw tayo ng shape, halimbawa, insert, shape, then let's choose the circle, so draw tayo ng shape. So ganito siya kaliit, and then pagdating sa baba, ibababa natin siya, and then palalakihan. Yan. Okay? And then, pwede pa tayo mag-create pa ng isang transition, and then pupunta siya sa gitna na mas malaki. Okay? And then, let's change the color to red. Yan. Okay, mag-apply tayo ng transition sa pangalawa. Okay, morph. Yan. And then, so since object to, dapat nakaklik tayo sa object, and then next, apply sa morph, and then, objects pa rin. Ayan, pangatlo na. Morph, and then see. So ito yung ano niya, ito yung nangyari. So from this current slide, ano ba yan? Pag nag-next kayo, ito yung magiging transition niya. Ayan, lumaki. So very smooth transition. So ayan po yung gamit ni morph, no? So para kayong gumamit ng effect sa video editing, no? So ayan yan. So I think ito lang yung mga features available sa when you're using PowerPoint online. And then meron pang isa, tinatawag natin 3D models. Okay? So 3D models, kailangan mo ng internet connection para magamit mo siya. Okay, from here, go to home. Punta tayo sa home muna, no? And then insert tayo. Go to insert tab and then look for 3D models. Okay? When you click this one, you will be connected to 3D models when you're online. Okay. Then may mga categories dyan or mga groups, no, under the 3D models. Okay. And then may makikita kayo ditong icon sa pinakababang bahagi ng box. Yan. Ito yung mga objects na moving. No? Ibig sabihin parang totoo. So for example, I'm using dinosaur for example. Animal, hanapin si dinosaur. I'll click insert. Okay. So wait lang natin ma-insert si 3D model. Okay. So again, do not attempt lang na mag 3D mo, damihan niyo yung 3D model niyo if yung specs ng laptop niyo is mababa po. So kasi po maghahang po yun or maglalag po. So matagal po ma-insert yung ating 3D model. Okay? So do not attempt to put many 3D models inside your PowerPoint. So ito po 'yon. So moving po siya, hindi po siya yung flat image lang, no? Yung dinosaur po natin gumagalaw, and then you can change the position, yung angle niya. Okay, kung makita niyo ito yung rotator niya, ayan. And then you can also change the way na ano siya, gusto niyo makita. So nandito sa views sa taas. Ayan. So para parang medyo totoo siya, okay, pwede niyo applyan ng morph ngayon yan. Halimbawa, ito. Ganito, naglalakad siya maliit here. Duplicate copy kayo, Control D. Okay? So ito na yung pangalawang slide, i-move niyo siya ngayon dito na then lalakihan niyo, halimbawa, lalakihan niyo, yan, lumalaki siya. In another slide. Okay, and then i-drag niyo siya uli. Then pwede niyo i-adjust yung angle, yan. Then lalakihan niyo. Okay, so from here, apply tayo ng transition na morph. And then, yan, and then object, since object to. So dapat naka-check yung morph, and then check na object. So when we play this one, so let's try to play. Medyo nakaharang. So let's play. Let's try to full screen this one. Okay, next slide. Next ko, lalaki siya.
Yan. So, ayan po. Nakikita natin yung movement. Ayan. So, ayan po. So, again, so this requires internet connection po yung ating 3D models po. Okay, so ayan po siya. So marami po siyang pagpipilian dito. So pwede nyo po siyang explore pag may vacant time po kayo if you have your Office 365 account, no, when you are connected online. So I think ito lang yung i-discuss ko sa PowerPoint online. So again, thank you so much again, SDO Sorsogon, for inviting me as one of the speaker for the empowerment training po ng ating mga teachers regarding the Microsoft 365. So maraming salamat po mga mentor, and good afternoon po. So ayun, thank you very much Sir Henry for that discussion. So ito nuloy na ni Sir Henry po from Word to PowerPoint online. So ayun, thank you very much sir for that smooth and yet comprehensive discussion po ng topic niyo po. So thank you very much sir. And we are apologizing din po sa mga technical difficulties na naranasan natin kanina. And bigla po kaming nawala. Yung mga FASI ay nawala and naging instant host yung ating mga speakers for today. So thank you po sa assistance niya. Okay, let me first share my screen. I will be introducing our next speaker po. So, ayun, nakikita na po ba yung screen ko? Yes, ma'am. Okay po. Okay. So, our next speaker is yung ating instant host kanina. She will be discussing flip instruction with PowerPoint. She is from SDO Iriga City and a Microsoft Education Ambassador. So let me, please help me welcome Ma'am Recheel Salcedo, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po sa buong Sorsogon na teachers. Good afternoon po, ma'am. Okay na po. Okay, kumusta po kayong lahat mga kaguro ng Sorsogon? So I hope every one of us are healthy and happy. Sabi nga po, how to find happiness? Smile naman po tayo, masyado tayong stress. Kaya dapat chill lang, smile. So, paano ba maghanap ng tunay na kaligayahan? Di ba? Natanong nyo na po ba yun sa sarili nyo? Ano ba tayo maghanap ng tunay na kaligayahan? So, sabi nga po, be with others who make you smile. Studies show that we are happiest when we are around those who are also happy. So, and the best thing po na gagawin natin is do it, everything, do it with the glory of God. Wag lang po natin yung kakalimutan. Okay, so and now we'll discuss about the flip instruction using PowerPoint presentation. Kung kanina po si Sir Henry ay gumamit ng internet or internet connection, tayo po kahit po hindi na tayo gumamit ng internet connection, gagawin natin offline. Dahil sa kasalukuyan po may mga instances po tayo na mahina po yung ating signal dahil sa weather condition, dahil po sa mga technical difficulties na nararanasan natin in terms of internet connection. So, gagawin po natin offline. So, alam naman po natin that PowerPoint is a program that creates slides and it shows important, for example, important information such as business information, charts, and others. So, napakahalaga po ng PowerPoint. At yung PowerPoint din po ay isa sa tool or powerful tool para po makagawa tayo ng graphic design, video creations, and so on. So, napakahalaga po ng PowerPoint. So, sabi nga natin, napakaraming tools na pwedeng gamitin or applications na pwede pong gamitin para makagawa tayo ng flip instruction. Pero bakit po kaya palagian tayo naghahanap or hanap tayo ng ibang applications? Nandyan naman po si PowerPoint. Minsan nga po sa kakahanap natin ay nakakalimutan natin, may isang PowerPoint na handang magbigay ng tunay at magandang instruction.
Di ba po? Madalas maghanap tayo ng kulang, pero andyan na pala sa tabi natin. Parang sibuyas lang daw po si PowerPoint. Bakit ko po nasabi? Kasi paulit-ulit tayo pinapaiyak ng sibuyas. Pero bakit paulit-ulit pa rin natin ginagamit para makuha natin ang tamang timpla? Ganun po si PowerPoint. At ganun kalakas si PowerPoint ng Microsoft. Simple lang, pero amazing. So let me show you my presentation about how to make or what is flip instruction. Okay, ma'am, pwede po akong makashare ng presentation. Yes po, ma'am. Pwede na po kayo makapag-present po. Sige po. Share. So, habang i-share ko pang aking presentation, hindi nilawang po. Okay. Okay na po. So, share. I-share ko lamang po ang aking presentation. Pasensya na po kayo at ginamit ko po ang feature kung saan ako ay maliit pa ng konti. Okay. So, ano nga ba yung flip instruction using PowerPoint? So, a flip instruction daw po ay isang strategy. Ginawa ko po siya kanina. Ano nga po ang flip instruction? Strategy po siya na blended learning na kailangan po or nagkakaroon tayo ng engagement sa ating mga estudyante. Mas maganda pong gawin ito especially sa live problem solving at marami po siyang benefits na pwede natin gawin. Ano po yung mga benefits ng ating flip instruction? Una, the teacher can spend one-on-one with his student rather than lecturing katulad po ng traditional classroom. So ang flip instruction classroom po kumpara sa traditional classroom or instruction ay kung saan ang guro or tayong mga guro ay nagtuturo gamit ang board, whiteboard, chalk, or whiteboard marker. So pagkatapos po doon ay nagbibigay tayo ng assignment. So sa flip instruction po ay reverse naman ang mangyayari. Magbibigay po agad tayo ng tayong mga guro ng e-learnings materials such as video presentation, yung site kung saan natin pwedeng gawing presentation or e-books na pwedeng pag-aralan ng mga bata. So sa flip instruction or classroom ay naka-design na po siya para sa mga interactive activities na gagawin ng mga estudyante at tayong mga guro or teachers ay magpapa-facilitate lamang po ng instruction. So, yun po ay isa sa benefits ng flip instruction. So, another one ay, ang instruction po na flip instruction ay more on application. So, malawak po ang matututunan ng mga estudyante dahil po dito sa ating ginagagawing instruction. So, yung sample na gagawin natin ngayon is offline instruction. So, galaw-galaw po tayo, mag-smile habang gumagawa para hindi tayo mahirapan. Hindi po tayo may stress at hindi na po tayo gagamit ng ibang applications para lang makabuo ng isang flip instruction para sa ating mga kabataan. So marami pong matututunan ng ating mga kabataan ngayon. So another benefit is the student can ask questions to teachers in compare po sa traditional classroom na kung saan on the spot tayo nagle-lecture. So kulang ang time para po sa interaction interaction at questions ng mga estudyante. Sabi nga po, the student will have time to ask questions that is part the discussion because of the free questions time. So meron tayong free question time. So mas magaan at madali sa ating mga guro as well as sa ating mga estudyante kung tayo ay gagamit ng flip instruction. So walang maboboard, walang magka-cutting class. At lahat ay matututo because of the interaction between the teacher and the students. So, sabi nga po, sa flip instruction ay laging may spark. May spark saan? Sa design, spark sa discussion, spark sa interaction, spark sa questions. Sabi nga po palagi kay flip instruction ay hindi po ito tulad ng pag-ibig ng ex mo na walang ka-spark.
Okay, ang hugot, ano po? Nahugot lang po ako. Anyway, for number 3, so student can watch and rewatch lecture. So, hindi rin po katulad ng dati na pag nag-lecture si teacher, magla-lecture din tayo or yung estudyante natin. At minsan po sa dami ng ginagawa natin ay hindi na tayo or hindi na sila makapagbukas ng notes doon sa bahay nila. Pero dito po ay student rewatching the lecture na pwede siyang she already attended, may increases student familiarity with the materials. So magkakaroon siya ng familiarization dun sa materials. Dahil nagre-restudy siya or nagre-rewatch siya. Mas maganda po yun. So already made na po yung ating mga ginawang instruction. So ang mga mag-aaral ay magpapakita po ng higher performance dahil paulit-ulit po nilang titingnan or mag-review dun po sa ginawa nating materials as teachers. So another one, the classroom become more collaborative and dahil po yun sa materials na na-share natin agad-agad at madaling i-share sa iba. Sa ibang kaklase nila. So interaction increases between student aiding to collaboration, and one of the reason ay yung materials na ginawa natin. Napakalaki pong tulong kapag flip instruction po yung ginawa natin. Kung kanina po kay Sir Henry, kailangan ng online. Dito po, kung wala tayong online at wala tayong wifi na malakas, pwede po natin gamitin yung simpleng PowerPoint presentation na gagawin natin instructional materials. At hindi lamang po yun, the latest nating software ay maaari na pong on the spot na hindi na tayo gumagamit ng ibang application para makita yung ating mga mukha habang nagsasalita. So pwede na po natin gamitan yun. So yan na po. Yan ay mga benefits ng flip instruction. Kahit po yung mga nahihirapan ng mga estudyante ay pwede pong or may chance para po matulungan ng mga teachers at magtanong sa mga teachers. So sabi nga po, interaction is part in terms of in the discussions. Andyan po yan. And engaging po yung class time natin. Walang boring na magaganap. Okay, so how to make a flip instruction using PowerPoint presentation offline. So ito na po yung mga step. Siyempre po, dapat you have to make a PowerPoint presentation. So siguro naman po meron na tayong sample PowerPoint presentation kahit 5 or 2 or 3 slides lang na example ay pwede na po yun gawin ngayon na para sa ating training. So again, kahit po 1 or 2 lang na PowerPoint presentation or slides, pwede na po siya. Step number 2, you have to click slideshow, then choose record slideshow. So dito po sa atin, sa record slide, ay makakita po tayo ng 2 choices, record from the current slide and record from the beginning. Okay? So you can choose either kung current slide or beginning, pwede po siya. So sa akin po, ang napinili po kanina as my example is record from the beginning. Okay, step number 3, click record button, then start record. So mamaya po papakita natin para sa ating workshop at para po makasunod kayo sa ating ginagawa. Okay, so dito po, kung makikita niyo po dito sa aking slide, so automatic na po meron na po ako ditong mukha at pwede na po natin siyang magamit as flip instruction at gagawin natin siyang instructional material. Okay. Next, click File to export and create video. So I will have my presentation here para po makita natin kung paano nga ba magkaroon ng flip instruction. So halimbawa po yan. Okay, so dito po sa ating PowerPoint presentation, meron tayong tinatawag na slideshow. So you have to click slideshow and then meron po dito a couple of names. For example, from the beginning, from current slide, present online, to record slideshow. So you have to click record slideshow. Okay. Meron tayong couple of choices. Kanina, pinakita ko na po yung record from current slide
and record from beginning. So, pwede pong kahit ano ang piliin nyo dyan. So, halimbawa ako po, piliin ko po yung record from the beginning. So, okay. So, yan. So, dito po sa aking record slide, meron tayong 3 buttons. Record button, stop button, and then replay button. Sa record button, pag na-click nyo po ito, that's the time na pwede na kayong mag-narrate base doon sa ginawa nyo PowerPoint presentation. So, kung gusto nyo po ng pause or break, you can click stop at pwede nyo pong balikan yung record. So, yung record po ang babalikan natin at hindi po yung X. No. Okay. Next, after that, we have replay. So, kung gusto niyo po yung nagawa yung PowerPoint presentation with flip instruction, you can replay. Kung ayaw niyo naman po on the upper part or right portion po, meron tayong tinatawag po dyan na clear. So, sa clear, pwede po i-delete yung ginawa niyong recording na hindi nyo gusto, pwede nyo po yun i-delete, especially po kung current slide. Pwede rin po nyo i-delete yung lahat ng PowerPoint slide kung ayaw nyo po yung nagawa nyo recording. So, on the center part portion, may tinatawag po tayong notes. So, wag po kayong mag-alala dahil po dyan sa notes na iyan, makikita nyo lang po yung notes. And once you click it, lalabas po dyan yung mga notes na halimbawa, ganito po, nagkasalita po kayo and then meron pong makikitang notes. Hindi po yung nakikita ng kapag na-record nyo na po yung isang slide. So wala po kayong problema at hindi po siya makikita sa final recording. So dito naman po sa right portion, upper right portion ay makikita po kayo ng, makikita nyo po dito. Excuse me po, ma'am. Ay, sorry po. Ma'am, yes, ma'am. Nag-freeze po ata yung inyong presentation po. Ay, hindi po, ma'am. Nakaano lang po siya talaga. Okay po. Yung recording lang po kasi ano po, ma'am. Okay po. Okay, po. okay Noted po. ma'am. Okay po. Yes po. So, dito po sa setting, meron po ditong setting ng microphone and setting po ng camera. So, kung makikita niyo po sa lower part, ito po yung upper part portion. So, kung makikita niyo po yung lower part portion, nandito po yung microphone. Andito din po yung camera. Kung ayaw niyo pong makita yung mukha niyo sa camera or sa PowerPoint presentation na ginagawa niyo for your flip instruction, pwede niyo pong i-click. Kung ayaw niyo naman pong gamitin yung microphone, pwede rin po. Pero what is the use of recording kung wala tayong narration? So, ganun po. And then, sa left portion naman po, meron tayong slide timer. Yung timer po kung ilan po bang minutes yung makukonsume natin in one slide. So, kanina po si Sir Henry, nag-discuss na po siya regarding this one, the adaptation tool, wherein meron po tayong eraser, meron din tayong pen, then highlighter, and the colors. So, kung gagamitan niyo po to para po tayong naka-interactive board. So, example po, so, gumamit po tayo ng board. Ay, sorry po. So, halimbawa, itong highlighter, gamitin po natin yan for time. For example, flip instruction. So, kung gusto niyo pong erase, wala pong problema. Kung gusto niyo pong erase lahat po yan, same pa rin po yung process. Okay po. Kung gusto niyo rin po yung pen, pwede po kayong gumawa ng for example, itong letter A or flip instruction, circle natin, instructional technologies or strategy, gawa tayo ng sample. So, pwede po itong gawin bilang interactive board. So, how about po to change the colors? Halimbawa, gusto niyo pong i-change ang color, pwede po yan. So, wala pong problema dito. At isa po sa magandang gamitin yung PowerPoint presentation. So, especially in recording, especially po sa paggamit ng flip instruction using PowerPoint. Okay, so ang ating example lang po ay kailangan lamang po ng 3 para makasunod po. Kailangan po ng 3 slide or kahit 2 slide po at tayo ay mag-example ng recording. Sa recording process po, you can click record.
So ang lalabas po dyan is may timer, 3, 2, 1. Ayan po. Ayan po yung recording natin. And then, if you want to have a pause, pwede po siya, pwede rin po siyang balikan after. So kung gusto niyo rin pong i-replay, you can click replay. Okay, so try na natin. Try po natin ang ating presentation. Gawa po tayo ng sample. So paano po siya maging instruction or flip instruction. So for example, we have these slides. It's 11 slides. Okay. Paano po maging flip instruction at pwedeng ibigay sa ating mga bata or sa ating mga estudyante na pwede nilang i-rewatch yung ating lesson. So pwede po yun gawin. You can click File and then Export. Create Video. Again, we have File, Export, Create Video. Okay, use recorded timings and narration. At is na po siya. Wag po kayong mag-alala because the resolution is okay. High quality po siya pagdating po dito sa PowerPoint presentation. Pagdating po sa pag-create ng video. And then create video. Ayan po. So, dito po hihingi po siya ng file name. Halimbawa po, webinar, Sorsogon. And then, meron po ditong automatic na makikita na MP4. Pwede rin pong gamitan nyo yung WMV. Pero, okay na po siya. Maganda naman po yung quality niya. And then save. So dito po sa baba, replace lang po natin. Yes. So dito po sa baba, makikita po natin dito yung creating video webinar or Sorsogon.mp4. So after po niyan, makikita niyo po na meron na po tayong isang clip instruction na magagamit po natin sa ating sa pagtuturo natin sa ating mga estudyante. Okay. So again, you have to click File and then Export, Create Video, and then use recorded timings and narration. So at is lang po itong full HD and then create video. After that, so i-change lamang po natin ang ating file name, save as type, MP4, and then video. After that, save. Yan po. So makikita po natin dito that yung PowerPoint na ginawa natin, kahit hindi tayo gumamit ng ibang application, ay magiging MP4 na at magiging po siyang, pwede po siyang gawing flip instruction. Okay, ulitin po natin. Sana po lahat ay nakakasunod. Ma'am, may question po. Lahat po ba nakakasunod? Sa tingin ko po, wala naman pong questions, ma'am. Si Ma'am Fatima na lang ay nagtanong siya ng kung online lang po ito. I think alam naman natin. Po yes, siya. Pwede pong gamitin po siya offline. Dahil po sa panahon ngayon, ma'am, ang naisip kong gamitin natin dapat po offline kasi po may mga instances po na nahihirapan po tayo sa signal, especially ganito po ang panahon or yung mahina po ang ating signal minsan. So, napakaganda po nitong gamitin sa offline at na-flip instruction po para sa ating mga kabataan. Again po, para po makagawa tayo ng ating instruction or flip instruction, you can use this slideshow. You can click slideshow. Then we have a record slideshow. Pipili po tayo dito kung alin ang gusto natin. You have record current slide or record from the beginning. If you want to use from the beginning, click from the beginning at ito na po yung lalabas. Dito po sa taas, upper left portion, we have record, stop, and replay. Sa gitna po, we have notes. Ang notes po ay helpful po siya kasi po kung hindi natin memorize or kailangan natin ng script, meron po tayong makikita ang script dito. At hindi po siya makikita sa final recording ng ating lessons. And aside from that, dito po sa portion ng ating record slide, makikita po natin dito yung setting na meron pong microphone array, then we have camera,
So sa baba po niyan, meron tayong microphone. Pwede po siyang i-mute if you want. Pwede rin pong i-unmute or turn on and off the camera if you want. Sa gilid po, we have timer. And dito po we have adaptation tools na pwede pong gamitin kahit na po yung pointers, colors, and others. So napakadali po niyang gamitin. So dito po sa record, if you click record, makikita nyo rin po dito na kahit po yung face natin or kahit po, yung ginagawa ko po ngayon ay maririnig na po or nananarrate na po dito po sa PowerPoint presentation na offline. Okay, and then stop. So how to play, check natin po, or how to replay. Ayan po. Ayan po. Okay. So, paano po, sa halimbawa, ayan na po yung ating record. So, paano po siya maging instruction? Click instruction. We have to click file, menu, and export. Then we have create video. Then, kanina po sabi ko okay na po yung full HD, use record timings and narration, and then create video. Okay na po. And then save. So yes. Ayan na po. So may example na po ako dito para po pakita ko po sa inyo. May example na po ako dito sa aking desktop. Okay. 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 So, ayan po yung ating presentation na ginawa natin video. Dalis ko lang pong aking mukha dyan sa gilid. Pero automatic na po siya. MP4 file na po siya. So, hindi na po tayo gagamit ng napakaraming applications para po magawa po natin ang isang presentation ng bongga-bongga. Okay, for Office 2016 po, kung ang presentation niyo po or PowerPoint presentation niyo po ay Office 2016, ang lalabas po sa inyong mga PowerPoint ay something like this. Okay, pag na-click niyo na po yung inyong presentation sa Office 2016, makikita niyo yung lamang po ang record slideshow. Makikita niyo po, once you click it, ang lalabas po is select what you want to record before you begin recording. Then, wag niyo na pong aalisin yung check ng slide and animation timings, narration, ink, and laser pointer. And then you can start recording. So after clicking this button, ang lalabas na po dyan is this one, recording. Iba po yung Office 365, iba rin po ito. Yung Office 2016, ito po ang makikita nyo. Okay, same lang naman po siya, nagre-record na po siya. And kung kanina po nakita niyo po yung adaptation tool dito sa baba for Office 365, andito po sa 2016 yung mga adaptation tools. Andito po yung pen, we have the zoom in button, meron din po dito sa part na to highlighter, eraser, eraser po sa isang slide, eraser po sa current slide, at eraser po dun sa lahat ng slide. So, iba po yung environment ng Office 2016 sa 365. Ito naman po yung pang Office 2010 at 2016. Okay, kung meron po tayong questions, pwede po kayong mag-chat sa ating chat box. So, ayun po sa mga questions po natin sa ating mga participants, pwede nyo na po yun itanong kay Ma'am Recheel sa ating chat box po. Yes po. Hindi na rin po tayo mahihirapan na gumamit ng ibang apps para po sa ating gagawin flip instruction. So, napakarami pa pong bagay. Pwede po kayong gumamit ng cards dito sa ating flip instruction at isisend natin sa ating mga estudyante. Tado tayo magle-lecture on the spot, pero po ibibigay na po natin unang ating mga instruction doon sa ating mga estudyante at pagkatapos po nun ay magkakaroon na po tayo ng question and answer portion
kasama po yung ating mga estudyante. So meron na tayong tinatawag na free question time at according po sa mga pag-aaral, nakita po doon sa pag-aaral na mas natututunan po or mas may natututunan ng marami ang estudyante kapag nag-re-study sila at nag-re-watch ng mga flip instruction kahit using PowerPoint. Ganun po kalakas si PowerPoint presentation. So, ayun. So, Sa tingin ko, ma'am, yun lang po. Napakasimple lamang po ng ating discussion. Yes po, ma'am. Wala naman po masyadong questions. I think naintindihan naman ng ating mga participants, ma'am. And isa po sa mga comment dito ay sabi niya po ni Ma'am Jaylin Mandrila, pwede itong magamit sa pag-deliver or pag-guide ng modules sa mga bata. I-save lang sa USB and ibigay kasama ng module. So, ayun. Nakaisip na sila ng paraan kung paano gamitin. Opo, ma'am. Malaking tulong po siya na gawin po para sa module. Parang e-module na siya. Electronic na siya. Yes po. Yun, so wala na walang questions ata. Naintindihan po ata ng ating mga participants, ma'am, talaga. Super clear. And puro hugot, ma'am. Thank you so much, ma'am. Mahugot po kasi si ma'am. Mahugot si ma'am. Opo. Ma'am, thank you so much po sa lahat ng teachers ng Sorsogon. Salamat po ng maraming sa inyo po sa pagbigay po ng trust po sa akin para makapag-talk ng isang simple power. Kahit po napaka-busy natin, ang suporta ko po sa Sorsogon City, andito lamang po. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo, ma'am. Mabuhay po lahat ng taga Sorsogon, especially po the teachers. Salamat po ng marami. So, thank you very much po sa ating speaker po, si Ma'am Recheel Salcedo from Iriga City. So, ayun. Thank you very much, ma'am, for lending us your time even though napaka-busy natin ngayon, yung mga teachers ngayon. And nakuha pat natin magbigay ng time para sa mga teachers sa Sorsogon para i-share yung inyong knowledge po about PowerPoint po. So, napaka gandang way of showing po ng appreciation sa ating mga teachers ito, ma'am. So, thank you very much po. So, now, we move on to our last topic and speaker for the day. So let me first introduce our next and last speaker. So he will be discussing about upskilling with Microsoft Excel. So he is from SDO Ormoc and a Microsoft Education Ambassador. So please help me welcome Sir Jonas Cabusbusan. Sir? Good afternoon po, sir. I think nandito na din. Good afternoon po. Hello po, sir. Good afternoon po. Okay. Okay. So, good afternoon po. So, ako po si Jonas Cabusbusan from Division of Leyte po. Okay. So, assigned topic po sa akin is Microsoft Excel. So, with Microsoft Excel, let me share po my screen. Saan po yun? Okay. Wait lang. Close ko muna yung ibang windows. Daming open. Okay. Lang po. Baka magkamali po ako ng bukas. Okay. So, let me share my screen. Ay, merong ayaw matanggal na window sa akin. Okay lang yan. Okay. So, saan na yan? Okay.
So, ito po, Microsoft Excel. So, una po, in-introduce ko po sa Microsoft Excel is yung conditional formatting. Ah, so, conditional formatting po provides a way to visualize data and make worksheets easier to understand. So, para po madali nating maintindihan, meron po tayong tinatawag na conditional formatting. Ano po yung conditional formatting? Okay. But, ayan. Okay. So, conditional formatting, ito po yung conditional formatting. Let me share po. Let me switch my window. Stop share. Share. Maybe I'll share my entire screen na lang. Ayan. So, let me show you po. Ito po. Yung sample output. Ito po. So, yan. To. So, halimbawa ito po yung conditional formatting. So, i-highlight po natin yung isang column. So, ito po siya. Nandito siya sa styles group sa home tab. So, highlight cell rules. So, ano nga hanapin natin? So, hanapin natin yung less than 25. Less than 25. So, in less than 25, meron po tayong na-ask na fill. So, it's either light red light red fill with dark red text, or pwede tayong mamili ng iba. Ito, yellow fill. Ayan. So, hanapin natin yung mga cells na less than 25. Yan. Then, maghahanap naman po ako ng mga cells na greater than 20. Greater than or less than. Conditional formatting is less than nandyan na po. Okay, mali po ako. Highlight cell rules greater than 30. So, yan. So, yung below 30, nag-group na po natin sila as yellow. Na-tag natin sila as yellow. While yung 45 or 30 above, na-mark naman natin siya with light red. So, ano po yung application nito? Saan po natin siya magagamit? So, unang-una, as for teachers, magagamit natin to una is pag naghahanap tayo ng mga bata, so kung hanap natin, halimbawa, ilan yung mga estudyante natin na nakakuha ng grade less than 90 or greater than 95. Then, less than 95. Or, let's say, this one, a conditional formatting between 20 to 40 and green naman. So, in between 20 to 40. So, yung scores between 30 and 40, nagkaroon naman tayo ng bagong colors. So, yan po yung sa conditional formatting. Under conditional formatting, kung ayaw nyo naman po ng ganyang colors, pwede tayong mag-customize. Pwede nating baguhin. Gawa tayo ng new rule.
So, new rule. So, under new rule, ang gagawin po natin ito is dapat naka-format also based on their values. So, dito, dapat naka-set natin to siya sa icon sets. Under icon sets, pwede tayong pumili ng kung anong icon yung gagamitan natin. So, yan. So, pwedeng ganito. So, nagbago yung mga icons nila. Then, dito, i-change po natin siya into number. So, dapat naka-number po tayong lahat dito. So, dapat yung value natin is number. So, yan. So, pwedeng 97 and 99. Okay. Hindi pwedeng overlap. Okay. Yan. So, ayan na, may symbols na siya. So, nagbago na po yung formatting niya. So, pwede natin to siya i-customize depende po sa gagawin ninyo. Okay? So, next po. Excuse lang po sandali. Wait lang po. Hello, I'm back. Ayan. So, okay. So, let's try. So, kasunod naman po is yung tinatawag natin flash fill. So, halimbawa, ito po yung ito po yung data natin. Pero, supposed to be, hindi po ganyan dapat yung data. So, yung data po natin, dapat naka all capital letters po yung naka-type dyan. So, ano po yung usual na ginagawa natin? Kasi gusto kong i-capital letters ito lahat. So, what would be the best course of action? Okay. So, perhaps ito po yung gagawin natin. So, una, let us turn on our caps lock. Then, itatype po natin yung unang name. John Erwin T. Nagpapasawa yung laptop ko. Magno. Yan. Pangalawa, Ruther
M. Ba't ayaw niya? Ayaw niya sumunod. Okay. Ulit. Okay. Nag-practice ako kanina. Ayaw niyang gumana. Let's try again. Yung data. So, dyan. User. Mukhang ayaw po niya. Ito po, let me change something. Siguro may mali po sa slide. So, ito po muna ang gawin natin. So, simulan natin sa John Erwin T. Magno. So ang makita, ayaw gumana. Sige, pabalikan natin mamaya. Kasi ayaw pong gumana. So, ang susunod natin gagawin is paano natin sila i-join into one. Halimbawa, tayo dito. Halimbawa, yung numbers na dalawa, at sa itong tatlong numbers, i-combine po natin without manually input or wala pong manual input tayong gagawin. So ang gagawin po natin is equal sign, concatenate. So concatenate. So text 1, so cell A2, comma, B2, comma, and yan. So ang mangyayari, ganito na siya. So, kung titingnan nyo po, yung numbers nila is na-combine na into one. So, na hindi ka nag-type manually. Nasa iba't ibang cell sila. Yung 0504, nasa cell A1, nasa school code. So, school code po ito. School code. Then, we have branch code. Then, we have our unique ID. Pero pagdating po dito, kinumbay na po natin sila into one. Then, so, ayan. Naging isa na po sila. So, paano naman po if gusto nating mag-add ng dash sa bawat line nila para ma-classify na ito yung dash na to, first dash is code, branch code, and the unique ID. Ano natin sila i-combine? Una, i-type din po natin, yung formula po is concatenate. Sorry. It should be concatenate. So concatenate. So double click on that one.
Then I will click on this one. Then mag-add ako ng symbol dito na and. Then quotation mark, open quotation mark, the dash, then a close quotation mark, then and symbol uli. So and symbol tayo uli. Then kasunod na cell, then and symbol para i-close. Then ulit naman po tayo sa open quotation mark, dash, close quotation mark, and then balik tayo dito sa unique code. Sa unique code, type na ulit ako ng and. Sorry po. So, and para, ang purpose po ng and symbol is para maisali po yung iba't ibang cells. So, then, another and, then, open quotation mark, dash, close quotation mark uli, and, ito na siya. Ay, mali. Ito, dapat. Then, so, and let us press enter. Tingnan natin ano nang mangyayari. So, ayan. So, na-combine na sila. Then, let us fill the series. So, kung titingnan nyo po, ang nangyari, so, naging isang cell na lang sila lahat. Yan. So, isang cell na lang. So, lahat sila nasa cell column H. So, column H at sa bawat cell. So, mula sa apat na cells, naging isa na lang sila. And dito, mayroon na siyang coding. So, anong scenario natin pwedeng magamit to? So, perhaps, coding ng mga items or properties ng schools, or pwede din coding ng mga books sa library. So pwede po nating magamit ang ganitong application without encoding isa-isa. Halimbawa lang po nito na ito po yung nangyari. Ang nangyari po, supposed to be i-encode sila isa-isa. Isang cell lang. Pero ang nangyari is nasa separate cells sila. So ang gagawin mo, hindi na po tayo uulit mula sa umpisa mag-encode or hindi na tayo magka-copy-paste kasi automatic na siya may dash sa kanilang code or kung anong symbol yung gagamitin natin. So kahit anong symbol po, dito po, yung ginamit ko is dash lang. Okay? And ito po, so, okay po. So, kasunod naman po is ito. So, ito po usually yung ginagamit nating teachers. Okay. Let me unshare lang po. Sandali.
Okay, wait lang po. I have to share my audio po kasi. So parang hindi ko na-click yung share audio kanina. Okay. Ayan. So, halimbawa, sa ating teachers, meron tayong ginagawa na reading of grades. Lalong-lalo na po ngayon, para bago natin i-print, ang ginagawa po natin is nag-check po tayo kung tama yung entries. Yung ginagawa po natin usually, teachers, ang ginagawa po natin is tumatawag po tayo ng ibang tao para bumasa ng grades at tayo naman mag-check or tayo yung magbabasa, mayroong namang mag-check kung tama yung nakasulat sa ating cards or permanent record. Now, with Microsoft Excel, pwede po mayroon po tayong tinatawag na speak cells. So sa speak cells, ito po yung nagagawa niya. So I will click on this one. Click po, speak cells. Chanda. Subjects. First quarter. Second quarter. Final reading. English. 75. 98. 86.5. Mathematics. 90. 86. 88. Science. 85. 88. 86.5. Filipino. 98. 97. 97.5. Okay. So kung titingnan nyo po, ang last cell po dito or last column, ang formula dito po is formula. Pero yung binabasa po niya is yung actual grade. Now, siguro may tanong po kayo ngayon. Sir, saan namin makikita yung speak cells? Wala namang kami niyan. So actually po, meron tayong lahat. Dito po natin siya makikita. Una, i-click po natin yung ribbon o dito sa quick access toolbar. So upon clicking quick access toolbar, let us click po customize quick access toolbar. So then click more commands. Upon clicking more commands, punta po tayo. Usually by default nandito po siya sa general. So pupunta po tayo sa customize quick action or quick access toolbar. Then punta po tayo dito sa commands not in the ribbon. So sa commands not in the ribbon, andito po yung speak cells ko. So tanggalin ko po muna siya. So reset. Yan. So by default po, ito po yung quick access toolbar ko. Wala po siya dyan. Yan lang po yung nandyan. So okay, balik po kayo sa more commands. Then, go to quick access toolbar. Then choose commands not in the ribbon. So sa commands not in the ribbon, so yan. Dito po tayo, scroll down. Hanapin po natin yung speak cells. So naka-alphabetically arranged po siya. So yan. So speak cells, i-add ko po siya dito. So add. Then,
So, ito sila. I-add ko din. So, i-add ko sila. Then, add ko din sila. Then, I will click OK. Ayan. So, pag-click niyo po ng OK, andito na po sa taas si Quick Action, si Speak Cells. Si Speak Cells, meron po siyang Speak Cells by column or Speak Cells by rows. So, pipili po tayo kung saan, ano po yung pagbasa. So, highlight po natin, ano po yung difference nila. So, if I click this one, ano po yung magiging difference? So, okay. Subjects. English. Mathematics. Science. Filipino. First quarter. 75. Okay. So, kung na-notice nyo po, yung direction niya ng pagbabasa naman po is downward. So, pag ganyan po, so kapag ganyan, so depende na po sa atin teachers kung saan po tayo mas komportable. So, in reading po sa ating grades, ano po yung, paano po, paano po siya, ano po siya makaka, paano po kayo tawag nito, mas makakaintindihan, mas comfortable po kayo. Kung mas comfortable kayo pagbabasa na subjects, saka grades, or lahat muna subjects, then lahat muna grades pababa. So, depende na po yun sa inyo. So, yan. Then, let me try po kanina yung yung feature na hindi ko napagana. Try nating balikan. So, simulan ko kay Jan Do. Ayaw niya gumana sa akin. Okay. Perhaps let me close this for a while. Sir, excuse me Or po, sir. let me... yes po. Sir, medyo malabo na po Hello? kasi yung screen. So, hindi na po readable yung ano po, content po. Hello, ma'am. Hello po, sir. Ano po yung malabo? Yung screen po mismo, sir. Maybe we can try po resharing po ulit ng screen. Hello po? Yes po, sir. So, okay na po, ma'am? Sige po, sir. Try po sharing ulit the screen. Okay. So, bakit po kaya, ma'am, siya nagiging malabo? I think, sir, nasa sa bandwidth po ata yun sa internet connectivity po. Medyo mahina. I think po. Okay. Sige po. I think, let me try. Saan po ako na-stop? Sir, doon po sa ipapakita nyo na sana yung hindi gumana kanina. Okay. Apo, doon po. Yun, wait lang po. So, I am trying to refresh po my... Wait lang po. Okay, I'm trying to refresh. Okay. Wait lang. Kasi parang...
Sa pixels po, nag-umpisang malabo. I think dun din Your po speakers at nag-start para sa ating mga participants po. may notification po sa akin, your speaker is not working. Mabagal siguro net ngayon. Yun. Nawala po sa amin yun. Si PLDT po kasi. Ayaw makisama. Okay. Wait lang po. Okay Balikan po, sir. po natin yun. Okay. Okay. Okay po. So let me share my screen. Pasensya na po. Ayaw po makisama sa akin ng internet. Okay lang po yan, sir. Out of control naman natin yan, sir. Wait lang po. Okay. Yan. So, let me share again my screen. So, yan. May notification pa rin sa akin. Okay. Ito po. So, ito po yung papakita ko sana earlier. So, let me try po. So, John Erwin. So, yan. Then, kung titingnan nyo po, first letter pa lang po yung tinype ko. And then, andyan na po lahat ng names nila. Upon clicking enter, nandito na po lahat sila. Hindi na po ako nag-type ng iba-iba. Then, ito-type ko naman po separate yung family name nila. So, Magno. Then, so masiglat. So, ayan. So, ang tawag po dito is flash fill. So, automatic na po to. Ang pagkakaalam ko po, mayroon na po ito sa Office 2016 at saka sa Office 2019. Yung flash fill. So, nag-carry out na po niya. Or, pwede rin natin gawing ganito. Okay. So, try natin ganito. Ayan. So, na-notice nyo po, if you see my screen po, you can see my screen from here na sentence case, in-encode ko siya uli, lahat sila into all capital letters. Kanina na-try ko din po na separate yung name at saka family, first name at saka sa family name nila. So, yan po is yung flash fill. Okay. So, babalikan po natin si Pixels. Sa Pixels po, na-close ko na po yung slide, pero same concept lang naman din po ito.
So halimbawa, sa speak cells, I will reset po muna to default ang aking toolbar para makita po natin uli step by step kung paano sila hanapin. Okay? So by default, ganyan po ang itsura ng quick access toolbar natin. So by default. So ang gagawin po natin for speak cells, para ma-add natin si speak cells, pwede sa baba ka muna. Yan. Si speak cells, andito. So more commands. So click more commands. So by default, pag open po natin, nandito po siya sa general. Sa akin po, nandito na po siya sa quick access toolbar kasi dito ko po siya iniwan earlier. Ngayon, so under choose commands from, hanapin po natin yung commands not in the ribbon. Kasi si speak cells po, wala po siya sa ribbon. So mga command po siya na wala po sa ribbon. Okay. So, dito po, pipiliin ko po 6 pixels. I will try to click add. Then, pixels by column, pixels, ganyan. So, ganyan po si pixels. Then, na-add ko na po siya para sa quick access toolbar natin. Kinostomize na po natin siya. Then, I will click po OK. So, by clicking OK, so highlight po natin uli yung mga gusto nating basahin ni pixels. Ito. So, gusto kong basahin ni pixels in a direction ng by rows po muna. So, yan. So, then I will click play. Code. Unique ID. Name. 0607. 1391. Genre with T-Magno. 0607. 1710. Ruther M. Osiglat. Okay. So, na-notice po ninyo, during sa pagbasa po niya, yung inuna niyang pagbasa is yung mga rows muna. Then, if we try to switch this one, pwede po naman yung direction niya is pababa. 0607. 0607. Unique ID. 1391. 1710. Name. Genre with T-Magno. Ruther M. Osiglat. Okay. So, ganyan. So, ito pong mga plain text. So, subukan natin dito sa my formula kung ano yung mangyayari. 0504-0607-1591 genre with T-Magno. 0504-0607-1710 Ruther M. Osiglat. Okay. So, kung notice po ninyo, kahit po formula, yung ginamit natin dito, pero sa formula bar, ito po yung formula niya, pero yung binabasa ni pixels is kung ano po yung content ng cells. So, yun po yung binabasa niya. Okay? So, okay po. So, let's see po sa chat box kung may mga questions. Yan. Okay. So far po, that ends my presentation. So kung may mga tanong po, so willing ko po kayong sagutin.
So kung meron po tayong mga katanungan. Ayun. So yes po sa ating mga participants, if may mga questions po kayo for Sir Jonas regarding Excel po, chance nyo na po to para matanong si Sir. Ayun, so parang wala man question, Sir. Wala po, okay. So, siguro po by additional remarks na lang po. So, yung mga pinakita ko po sa inyo is yung applicable lang po natin, yung mga applicable po natin sa school. Una po is yung conditional formatting. So yung conditional formatting, magagamit po natin siya in a scenario kung gumagawa po tayo teachers ng SMEA report. Sa SMEA report, tinatanong po sa atin, so di ba mayroon tayo nearing mastery, those who have reached mastery, and those who have, and so on. Yung ano po yung mga terminologies doon? Mayroon pong bracket ng mga grades. So doon po, pwede po nating magamit yung conditional formatting. Pangalawa naman po na binigay ko is sa flash fill. Suppose sabihin yun po yung pangalawa. Yung flash fill po, in a scenario po, magagamit po natin yung flash fill. Halimbawa, kung mayroon tayong gustong i-separate sa isang buong pangalan. Kasi po, supposed to be separate po siya, pero in-encode po siya ng isang beses. Ang nangyari po, mayroong hinahawakan na 5 sections na lahat yun mayroong 50 to 60 students. So, alangan naman po i-encode natin sila isa-isa. So, ang best solution po is gumamit po tayo ng flash fill. Pwede po siyang isegregate. And then naman po, kung halimbawa naman po, so kabaliktaran naman po, in-encode siya ng separate cells at supposed to be combined siya, ang gagamitin naman po natin is, yung formula po is ng concatenate. So far, yun naman po, yun lang po. So, thank you po sa mga taga Sorsogon. Sir, I think may isang question po na humabol from Sir Roel Madrigalejos. Sir, saan po pwedeng mag-change ng voice kay SpeakCells? Okay. So I think po built-in po yung voice ni SpeakCells. So hindi po natin siya ma-change. So far, wala pa po siyang update. Ayun. So kay Sir Sir Ruel Madrigalejos, sabi po ni Sir Jonas, naka-built-in pa po yung option na yun. So parang wala pang ibang choice of voice po doon sa SpeakCells. So, may hahabol pa po bang questions? Ayun, so parang wala na masyadong questions. Malinaw yung pagkakadiscuss ni Sir Jonas ng Excel. Napakagaling. And Sir, I think magagamit ko din po to sa aking work dito sa DICT. So thank you very much po, Sir. So I think ang ating mga teachers ay magagamit din talaga ito sa ating mga work po sa school. Like po yung mga mention nyo sa SMEA. Yes po. Magagamit din ito nila. So thank you very much, sir, for giving us your time and expertise on discussing this topic to our teachers here in the province of Sorsogon. So thank you very much, sir. Thank you din po for inviting me. Ayun. So I think this is the last topic for the day 4 ng ating digital literacy on Microsoft Office 365. So before anything else, I would like to thank our speakers for the day. First up is for our Sir Albert Liava from SDO Sorsogon, the MEA of Sorsogon, for discussing the management of learning. For Sir Henry Nerizon of SDO Bohol,
for discussing word tip and tricks and also PowerPoint online. And for Ma'am Recheel, Salcedo, for being the immediate host natin kanina and for discussing the flip instruction with PowerPoint. And lastly, for Sir Jonas, for discussing naman Excel. So thank you very much to all our speakers for today. Sa ating mga participants, thank you for staying with us until the end of this training. We hope you have learned a lot and we hope to see you tomorrow on our last day, day 5 na ng ating digital literacy training. So we hope to see you all. So lahat po kayo and tapusin po natin itong training na ito para po kompleto yung ating i-review din para sa assessment natin sa Saturday. So Sir Albert, is there any announcement din po? Opo. So thank you very much po sa lahat ng ating mga speakers and of course kay Ma'am Jezelle Hidea for giving us the MOL and review. Thank you very much po, Ma'am. And Sir Jonas, thank you still Welcome, here. sir. And Thank you, sir, Sir Jonas. Ayun, si Thank Ma'am you din Jezelle po. pala yung sa management of learning kanina na ano ako kanina. So, balik kahapon si Sir Albert. Ano, sir? tama po. Yes. Ayun. So, thank you, Ma'am Jezelle, for the management of learning kanina po sa ating review para sa ating mga participants. Okay. Ayun. Opo, welcome, ma'am. So tomorrow magkakaroon ulit tayo ng management of learning, magkakaroon ulit tayo ng review para sa mga natutunan natin ngayong araw. So before tayo mag-proceed sa ating discussion tomorrow, we will be reviewing po muna. Ayun. So thank you very much all for attending. We hope to see you po tomorrow ulit sa ating last day, day 5 ng ating digital literacy on Microsoft Office 365. Stay safe po, everyone. Bye. Thank you po, Ma'am Jezelle, Sir Albert, Sir Jonas, Sir Henry, Ma'am Recheel. Thank you po. Thank you po.